wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Yakap mo ako sa aking karumihan, inibig mo ako nang di kayang tumpasan, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ng kabanalan, kaluwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Habang hindi karapat-dapat pagkukulan ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Yakap mo ako sa aking karumihan, inibig mo ako nang di kayang tumpasan, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ng kabanalan, kaluwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Yakap mo ako sa aking karumihan, inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Yakap mo ako sa aking karumihan, inibig mo ako nang di kayang tumpasan, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ng kabanalan, kaluwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Salamat sa sukdulang biyaya mo. Salamat sa sukdulang biyaya mo.
23 ba yan? Okay? Very familiar verse. For the wages of sin is death, but for the free gift of God is eternal life. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, at ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus. Okay? Peace be with you. Kapayapaan po ay sa masaya. Kayo po'y makakaupo, mga anak ng Diyos. Okay, at isang mapagpalang umaga sa lahat ng mga kapatiran ko na nandito po sa iglesia at maging sa mga domain churches sa iba't ibang iglesia sa Pilipinas at mga taga-subaybay po namin sa aming YouTube at Facebook page maging sa Pilipinas at sa labas ng Pilipinas. And welcome again to our online Sunday service. My message this morning is entitled The Gift of God. The gift of God. Pag ang Diyos ang nagregalo, agos sa buto ang iyong katuwaan. Kasi na. Tingnan mo yung katabi mo kung masaya ka niya. Because our topic for today is the gift of God. Pag sinabing gift of God, you did not only enjoy your earth. Hindi mo lang ito may enjoy habang ikaw ay nabubuhay. There is a gift and a promise of God beyond. Merong regalo ng Diyos at kaloob ng Diyos na ma-enjoy mo na rin ito habang ikaw ay nabubuhay. Because life is short. Sa panahon po natin ngayon, ang buhay po ay 70 to 80 years. Hindi po, sams, sinabi po yan. Kaya pag ikaw, ang inyong mga mahal sa buhay, ang lolo, your grandparents, and your fathers, and your parents, umabot po sila ng 80 plus, bonus na po yan. Kaya dito po, paano niya ipinamalas ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatawan? Diba? The needs of men. In the book of Genesis chapter 1 verse 31. Hindi na po natin isa-isahin yan. I just want to compress. In the book of Genesis chapter 1, pinamalas niya ang dakila niyang pag-ibig sa creation. Genesis chapter 1 verse 1 up to 5. Nilikha niya ang langit at lupa. Liwanag at dilim, iniwalay niya. Ang liwanag ay araw, at ang dilim ay gabi. Verse 5, the morning and the evening is the first day. Genesis chapter 1, verse 6 to 8. And God said, let there be a firmament. Magkaroon ng kalawakan. Nanggagaling ito sa tubig. And He divided the firmament. And He called the firmament heaven. Tinawag niya yung kalawakan na langit. Chapter 1, verse 8 to 13. Created the seas, the earth. And God saw that it was good. Verse 14 up to 19. Nilikha niya po ang mga great waves, ang mga pandagat. And 27, and God created man in His own image, the image of God. Yan ang regalo ng Diyos. First, ang pinaka-masterpiece ng Diyos na regalo sa tao ay yung nilikha niya ang tao sa pamagitan ng kanyang
on image. Ano ba yung image? Sa Tagalog, ko nakita. Imahe. Pag sinabing image of God, the power, the intellect, the emotions. Kaya lahat po tayo ay kawangis ng Diyos. Ano ang wangis ng Diyos? If we have 8 billion mankind on this planet Earth, yun ang wangis ng Diyos. Ganon kadakila ang Diyos. Walang magkakamukha. 8 billion. Kahit na twins. Kahit na kambal. Mayroon pa rin silang identity na sila ay may pagkakaiba. That how great God is. Ganong kadakila ang Diyos. Kaya grabe po ang ating Panginoon. Ano? Yun yung regalo niya. The first gift of God. When He created the universe, inuna niya ang pangangailangan ng tao. At sabi niya, nakita ng Diyos na lahat ay maganda. Nagsalita ang Diyos. Magkaroon ng liwanag. Magkaroon ng ibon sa papawid. Magkaroon ng isda sa dagat. Sinabi niya lahat yun. Pero pagdating sa verse 27, hindi na nagsalita ang Diyos. Hindi nagsalita ang Diyos. Bakit? Hindi niya sinabi na magkaroon ng lalaki at babae. Sinabi diyan at nilikha niya ang tao sa kawangis ng Diyos. Lalaki at babae. Ilan ang nilikha ng Diyos? 2. Lalaki at babae. God created man in His own image. He created He did. Verse 28. Okay. Pangangailangan, tao. Kasi may pangangailangan. Sa verse 31 na yan. Lahat ng nilikha ng Diyos from verse 1, Genesis chapter 1, verse 1 up to 30. All is good. Lahat ay mabuti. Very good. Napakabuti ang lahat ng nilikha ng Diyos. And God saw everything that He had made, and behold, it was very good. And the evening and the morning were the 6th day. Dati, good lang, di ba? Kita niyo liwanag, and God saw that it was good. Nakita niya yung kalawakan, and God saw that it was good. Nakita niya yung mga karagatan, and God saw that it was good. Nakita niya ang mga nilikha niya, yung mga ipapawid, yung mga pangalaga tao, yung halaman, yung mga isda, yung mga meat, yung mga hayop. Nung natapos niya lahat, it was very good. You want to be very good? Of course, yes. How? Paano? So yung malaman? Palapakan natin ang Diyos. Grabe po ang regalo ng Diyos. Alam niyo? Siyempre po, samantala nag-enjoy ang tao sa Garden of Eden. So, alam niya naman ang Diyos eh. Mapanlubong ang Diyos. The Bible tells us that our God is a proving God. Mapanlubong ang Diyos natin. Kahit tayo sinusubukan, di po ba? Kahit sa panahon po natin ngayon, sinubukan siya Adan sa si Eva. Genesis chapter 3. Ang tawag po diyan, the fall of man. Pag sinabi mo ng Genesis chapter 3, na-enjoy nila yung Genesis chapter 2, nag-rest ang Lord because it is a 7th day. Sabbath day, nag-rest ang Lord. Okay, sa Genesis chapter 3, dumating ang tukso. Verse 1, dumating ang kaawat demonyo. Sinabi ba ng Diyos sa inyo yan na masarap kainin? Hindi totoo yan. Pag kinain nyo yan, magiging kagaya kayo ng Diyos. Ang ibig sabihin, ito yung tukso. Hindi sila nakapasa. Hindi sila nakapasa.
Kaya sa Genesis chapter 3, verse 31, yung last verse, pinalayas sila ng Diyos dahil hindi sila nakapasala. But wait, there is a promise of God. Kahit na nagkasala na sila. Kahit na pinalayas na sila. In the book of Genesis chapter 3 verse 15, and I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed, and he shall bruise your head, and he shall bruise his head. May tagapamagitan na po yan. Ang sabi diyan, maglalagay ng kaaway, magpapag-aawayin. There is a promise of salvation. Kahit na nagkasala ang tao, nilayas ng Diyos ang tao sa paradise, there is a promise. Sabi mo sa katabi, there is a promise. Hallelujah! Woo! Did you feel the goodness of God? Grabe po, no? Kakaibang Diyos natin. At there is a plan of salvation. In the book of Ephesians chapter 2 verse 15. For we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works which God prepared beforehand that we should walk them. Nilikha tayo ng Diyos para gumawa ng mabuti. Ha? Kaya mo bang gumawa ng mabuti? Kaya? There is only one God, that is God. You can be good because Jesus Christ is in us. Because of your faith from the Lord. Galing po yung faith natin sa Diyos, sa ating Panginoon Jesus. Nanalig po tayo. Kaya sabi niya, ginawa niya tayo. Nilikha tayo sa pamagitan ni Kristo sa paggawa ng mabuti. Ito po ay inihanda noon pa! Noon pa inihanda eh. Kaya mo noon pa eh. In the book of Philippians, before the creation of this universe, God called you and chose you. Ako palikain ang mundo ito. Nasa plano ka na at nasa isip ka na ng Diyos sa ating generation. Na ikaw ay isang mananampalataya. Kaya marami ka mang pagdadaanan, gagawa ka pa rin ng mabuti. Bakit? Ginawa na ng Diyos noon pa yan para lakaran natin. Maninili nga lang tayo. That's why you are wise. If you are a children of God, you are wise. Because alam mo kung ano yung nilalakaran mo. Amen? Hindi ka naglalakad sa madilim. You are walking in the light. Because Jesus Christ is the light of this world. Kaya sabi niya, you are the light of this world. Kaya yung light na yan, yung guiding light natin ang ating Panginoon. Kaya nga hindi madilim, dapat ang nalakaran natin. Amen? Kaya the plan of salvation is the advent of the Lord Jesus Christ. Yung kanyang pagdating, the promise in the Old Testament, in the book of Isaiah, therefore the Lord Himself will give you a sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. 1,000 years before the advent of the Lord, or less than 1,000 years. Nahula na po, bago pa ipanganak si Kristo. Hinula na ni Propeta Isaiah. Mayroong palatandaan, manganak ang isang dalaga. Nakakita na kayo ng dalaga ng anak? Sa Guinness Book of Record? Meron ba? Wala. Kasi, walang manganganak na dalaga. Si Virgin Mary lang. Amen? Kasi, yung dala-dala niya na bata, yun ang magliligtas ng sangkatauhan. Kaya sa book of Matthew chapter 1 verse 23,
na-fulfill ito, naganap. Behold, the virgin shall be with child and bear a son, and they shall call his name Emmanuel. Emmanuel, which is translated, God is with us. Kaya nung nandito si Jesus Christ, suma sa atin ang Diyos. Kung 33 and a half years siya na nag-ministry, mula bata hanggang nag-ministry siya, may kapayapaan ang buong mundo. Kasi kasama natin ang Diyos. Sagad pa sa puto yung regalo ng Diyos sa atin. Alaparan natin ang Diyos. Alaparan natin ang Diyos. The advent of the Lord. Grabe po. Yung kanyang pagdating. I-click mo nga ang Isaiah 9:6. Hindi po ko ba Isaiah 9:6? Behold. Ang sabi doon? Isang dalaga manganganak ng isang lalaki sa 9:6. Yung ipapanganak ay tawagin ka mga prinsipe ng kapayapaan, walang hanggang ama. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, and the Prince of Peace. Yung ipapanganak daw ng dalaga, tawagin siyang tagapamahala. Ang pamahalaan ay nasa kanyang balikat. The government shall be upon his shoulder. Ang lahat ng pamamahala sa buong mundo ay nakasalalay sa balikat ni Kristo, yung ipapanganak. Nahula po yan. Hula pa lang yan, hindi pa pinanganak yan. Book of Isaiah is Old Testament. One of the major prophets. Nahula pa lang yan. Yung pamamahala sa buong mundo na sa kanyang balikat. At ang kanyang pangalan ay tawagin kamangha-mangha, Wonderful. Tagapayo. Kaya pag nakay Kristo ka, kompleto ka. May tagapayo ka. Kamangha-mangha. Makapangyarihang Diyos. The Mighty God. At ang matindi pa, walang hanggang ama. Si Kristo kapanganak pa lang, walang hanggang ama na siya. Kung gusto mo na magkaroon ng tunay na kapayapaan, manampalataya ka at maniwala ka na si Kristo ang everlasting Father. Pag hindi ka naniwala na si Kristo ay Diyos, I'm sorry to tell you, the God that you know is the God not in the Bible or in the Scripture. Masagit po, pero yan ang totoo. There is only one God, the one who created the universe. The advent of the Lord Jesus Christ, yung kanyang pagdating, yun yung promise. And now, Jesus Christ, His life, His ministry, and His death. Palampakan natin ang Lord. Yes. Siyempre po, nagpakilala siya. Bumaba na siya. Si Jesus Christ ay buhay hanggang ngayon. He is the living bread. Siya po yung buhay na tinapay. Ang sabi niya, nung nagpakilala po siya sa John chapter 6, if anyone who comes to me, he will never hunger. Lahat ng lumalapit sa akin ay hindi magugutom. And all who believes in me shall never thirst. Lahat ng nananalig o nananampalataya sa akin ay hindi na mamaw. Gusto niyo bang taglayin yun? Yung hindi ka na magugutom? Hindi ka na mauhaw?
Pangako ng Diyos yan eh. Kaya pag ikaw, yung mananampalataya, nananalig kay Kristo, kahit na uhaw na yung mundong ito, hindi ka pa rin mauhaw. Kahit na gutom na ang mundong ito, hindi ka pa rin magugutom. What do you mean, Bishop? Maaari, pandesal, tinapay, tasting meat, vegetable, magugutom ka. Pero yung sa salita ng Diyos, makukontento ka. Pagbuhay ang salita ng Diyos sa iyo, hindi ka mauhaw at hindi ka. The life, the ministry, and the death of Christ is the gospel. Ang sabi ng Bible, oh, there is the forerunner of the Lord. Alam mo, pagka siya yung hari ng mga hari, the King of Kings, si Jesus Christ. Bago siya pinanganak, bago siya dumating, meron ng hula. Nung ipinanganak po siya sa sapsapan, ilang thousands ang namatay. Bakit? Kasi po, inaanap po siya. Kasi yung mga wise men dumating kay King Herod. The King of the Jews. Siya King of the Jews siya nung panahon eh. Wala na ibang hari dito ako. Hindi, pero sabi ng mga wise, sa talan na yan, dito sa east, yan ang aming direction. Doon siya pinanganak. Kaya sabi ni King Herod, sige balik kayo ha, para ako naman ay sasamba sa kanya. Hindi sila bumalik. Hindi sila bumalik. Ilang panahon yan, mga 1.5 years. Hinanap lahat ng mga batang lalaki na pinanganak sa Jerusalem hanggang Judea. Mula nung pumunta at kinausap niya yung mga wise men, lahat yun pinatay. Kaya natupad ang book of Jeremiah. Nananagoy yung mga anak ni Rachel. Grabe, no? Pinanganak pa lang, ang dami ng sacrifice. Grabe, for God so loved the world. And He gave His only begotten Son. Whosoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. Pag maniwala ka, manampalataya kay Kristo, hindi ka mapapahamak. You will never perish. Kaya pag ikaw ay sumusunod sa mga panutunan ni Kristo, never! You will never perish! Kahit na nagdaranas tayo ng pagdalahok at paggutom sa mundong ito, but you will never perish. Ganoon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan at ibinigay niya ang kanyang bugtong na kung sino man sa kanyang manampalataya ay hindi siya mapapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang wala. You know why? Because He is the everlasting Father. He is the Counselor, the Mighty God, the Prince of Peace, the government shall be upon His shoulder. He is the living bread, the Alpha and Omega. Sabihin mo sa katabi at tindi mo. May communion po tayo ngayon. Alalahanin mo, muli natin ang kamatayan ni Kristo. Di ba John chapter 6:35? Don't labor. Sabi niya, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me shall never thirst. Nagpakilala siya sa book of John chapter 6 verse 40. I am the bread of life. Diba? Kaya nga sabi niya merong isang labor not the things
that are perishable. Kasi nagpakain po siya dyan ng 5,000 lalaki. Ang lahat-lahat, according to the Bible scholars, siya 10,000. May pamilya kasi yun. Hinahanap po siya para gawing hari. Labor na, the meat which perish. But for that meat which endures into the everlasting. Magpagal kayo sa mga pagkain hindi nabubulok. Maraming lumalapit kay Kristo. Kasi Savior po siya. No problem. Kaya sabi niya, come unto me. Pero pag natingnan sa pagsubok, testing of faith, sinubukan siya ng Lord para magutom siya, para mauwaw siya, magre-reklamo na yan. Hindi ka pwedeng pumunta sa langit na hindi ka nagutom, hindi ka nauwaw. Bagay ang Panginoon natin, nagutom at nauwaw. Kahit anong yaman mo, papahintulot na kapag gutom ang Diyos. Pag nagkaroon ng tragedya, pare-pareho kayo mahirap. Pantay-pantay kayo. Lumindol ka kami. Pantay-pantay tayo, lahat tayo natakot. Pero pag matibay, pag lumindol, sa pagkatao mo, natural, okay. Pero dahil ang Diyos ay sumasayo, Lord, ano man ang mangyari, alam mo kasama ka. Alam mo nasa Lord ka. Eh ano kung lumindol? Isa sa mga ano ng Lord yun eh. Darating ang panahon ay magkagutom, magkalindol sa iba't ibang lugar. Ay, iba't ibang lugar naman eh. Amen? Eh kung yung lugar mo, natinag lang ng konti, ay okay yun. Uy, Lord, salamat po. Kasi tinalalahanan mo ako. Kasi enjoy na ako sa mundo ito. Oh. Ngayon, pagka malumid doon, bumait ka ng konti. Ay, Lord, patawad po. Pagka lumakas ng lito, hindi ko na gagawin po. Pag lumakas, Lord, patawad po! Pagka naman lito siya! Sabi ng Bible eh, pag walang magpuri sa Diyos, ang mga bato ang magpupuri sa Kanya. Kaya pag nalumilin doon, nagkiskisan yung mga bato. Ang mga bato ang magpupuri sa Kanya. Grabe yan. Regalo ng Diyos. Ano? Nandiyan pa ba kayo? Palapakan natin na. Gusto nyo ang libre? Ay, free! Sabi nga ng Lord eh, huwag kayong mag-labor ng mga... In the book of Isaiah chapter 55 verse 1 to 4. Ho! Pag sinabing ho, expression yan, behold, O Diyos! Every thirst come into the waters, and you have no money, come buy. And yes, come buy wine and milk without money and without price. Pinapalapit tayo ng Lord, hindi libre. Wala pera, wala import. Ha? Pwede kang bumili? Libre. Kaya sabi niya, yes! Sinabi niya, yes eh. Hindi niya sinabi no. Yes! Come! Diba? Wine and milk. Hindi po Hinebra San Miguel yan. Pag nakakita sila ng wine sa Bible, akala nila hard drink. No. Fermentation yan. There is a term. Walang ano yan. Walang alcohol. Walang liquor. Pure fruits yan wine. Ha? Kaya nga sabi ng Book of Proverbs, huwag kang inom ng hard drinks. Yung alcohol, liquor. Wine, milk, without money and without price. Why do you spend money for what is not bread, and your wages for what does not satisfy? Bakit ikinugugol nyo ang inyong pera sa walang kamurungan?
yung mga sweldo nyo, bakit hindi kayo nakukontento? Hindi ba kumagay? Chapter 2. Bakit kayo bumibili ng inyong panlamig? Hindi naman kayo nalalabigan. Yung panlamig, ibig sabihin yung mas sweeter. Bakit ang dami yung pera para may buslong butas ang inyong bulsa? Ibig sabihin, hindi ka nakukontento. Kahit na may pera ka, hanap pa ba ng hanap? Yun ang ibig sabihin ni Habakkuk. Kaya dyan, you're not satisfied. Incline your ears and listen carefully to me. And then, what is good? Ano lang ang kakainin natin? What is good? Don't eat poisonous things. Don't eat the things that were perishing. Pwede pansamantala lang na tayo kailangan ng katawan. Pero dyan, kailangan yung soul natin satisfied. And let what is good. And let your soul, tingnan nyo, and let your soul delight itself in abundance. Ang nais ng Lord, busog yung ating kaluluwa. Alam niyo, pag busog ang ating kaluluwa, composition of men yan. Body, soul, and spirit. Kaya tayo nabubuhay. That is the composition of men. Lahat tayo mayroon yan. May spirito ng Diyos na kairam. He breathed us in His nostril and we become a living soul. Iniyapan niya ang ilong ng kanyang nilikha. Kaya buhay siyang kaluluwa. Yung spirito ng Diyos, babalik sa Kanya. Pag yung appointment natin ay tinawag na tayo ng Diyos. Yung katawan ay babalik sa labog, galing sa labog, mabubulok. Pag nakremate yan, hindi ko alam kung ano mangyayari. Kasi ang bubuhayin ng Diyos ay siyempre, incline your ears, hear and your lips and your soul shall know. And I will make an everlasting covenant with you, the sure mercies of David. Ang sinabing David, hari ng Israel, lahi ni Kristo yan. Nananalaytay ang dugo ng hari. Si Kristo po, angkan ni David. Kaya nung ipinanganak po siya, nagkaroon ng census. Ipinanganak po siya sa Bethlehem. Bakit? Galing po sila sa ibang lugar. Nagkaroon ng decree ang hari. Lahat. Magkakaroon ng census. Puno-puno lahat ng hotel. Kaya pinanganak po siya sa Sabsaban. Pinanganak na ba kayo sa kalye? May pinanganak na ba rito sa kalye, sa taxi, sa tricycle? Mas maganda pa yung pinanganak yung may driver kayo siya sa Sabsaban. Bakit sa Sabsaban? Para ipakita sa atin. Mula sa itaas, ginampanan niya yung pinakababa. Walang makakapantay sa ginawa ng Diyos. And everybody say amen. Alapakan natin ang ating. Libre! Libre! Dito na tayo sa libre! Damang-daman natin na si Kristo. Kahit hindi natin nakilala, hindi natin siya nakasama, hindi tayo Hudyo noong panahon niya. Ngayon, ang sabi ng Lord, mas mapala ang mga nananalig kay Kristo na hindi siya nakita. Diba hindi natin siya nakita? Hindi natin siya nakasama. Pero nananalig tayo sa Kanya. Kaya pag naglilihas ka, gumagaling. Pag nagpipray ka, gumagaling. Pag humingi ka sa Diyos, yung prayer request mo, binibigay. Bakit? I-attindi mo. Nananalig ka sa Diyos na hindi mo nakita at hindi tayo naman Hudyo, interest tayo. Pero nananampalataya tayo. Ang sarap, yung regalo ng Diyos. Ano yung regalo ng Diyos? Yung presyo pa lang, mahal na. The gift of God! Diba? The wages, tingnan nyo. Sa 6:23, balik tayo sa Bible.
For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Yes, sa Old Testament, nagkaroon ng kasalanan. Sumuway ang tao. Pero dahil sa dakilang pag-ibig ng Diyos, nabuo ulit ang relasyon ng tao sa Diyos. Nagkaroon yung gap na matagal na panahon, 1,000 years. Pero hindi tumigil ang Diyos sa pagpapaalala na mahal ng Diyos ang kanyang nilikha. Ibinigay niya yung kanyang buktong na pag sinabing buktong na yung Diyos na nagsabi niya, when God created the heaven and the earth, and there is light. Magkaroon ng liwanag, yung nagsalita na yun, bumaba. Bumaba yun eh. Nagsalita, yung Diyos na Espiritu na tinutukoy ni Kristo kung sino yung Father niya. Did you not believe that I in Him and my Father is in me? Because Jesus Christ always mentioned the Father. And the Lord Jesus Christ said to Philip, "Oh, I have been so long with you, and until now you don't know me. If you see me, you see your Father." Nagsisinungaling ba ang Diyos? God is not a man that is a God. Pag sinabi niya na pag nakita mo na ako na yung Ama, siya yun. Kasi Diyos siya. Kaya yung regalo niya talaga, si Jesus Christ eh. Hindi lang tayo mabubuhay ngayon na enjoy. Yung talagang fruit of the Holy Spirit, love, joy, peace, temperance, gentleness, long-suffering. Mayroon tayong eternal life. Wala na tayo rito. Buhay na walang hanggan. Grabe! The church of God, the greatest church of God, the old mountain. You make your choice, brethren. You make your choice. The book of Jeremiah 29 verse 11. I know the plans I think toward you, say the Lord, plans of peace. Plans of good deeds to give you a hope and expectancy. Ang plano mo sa iyo ay napakaganda. Yung future mo ay napakaganda. Pero mo eternal life. Saan ka ba? I am with you in the paradise. Ay, pag may appointment ka na sa Lord, pwede ka bang humingi ng extension? Sino gusto humingi ng extension? Ha? Pag yung malamig, umaakyat na sa babo, there is a wire in your brain, sabi niyo, uy, hatakin ka na, papadala ka na sa ospital, o mawala ka na ng hininga. Yung vital size mo, 0-0 na. There is a wire in your brain. Pero yan, kaugat, na lumalabang ka. Kasi you enjoy. Nilikha ng Diyos na perfect ang tao na hindi mamamatay. Namatay lang ang tao because of the separation, because of sin. Tingnan niyo yung mga unang ninuno natin, 900 years. Si Noah, 930. Sino gusto mabuhay ng 150 years? Amen. Ha? Tinubuhan ka na nagtibak sa likod. Sabi ng song. Di ba? Di ba? Grabe yung mga regalo ng Diyos, ano? Ako talaga hindi ba? Kasi enjoy ko talaga eh. Kahit nagutom ka, pinintulutan ng Lord, hindi ka magugutom. Ma-enjoy mo, Lord, nagkikihati lang ako sa iyong puno. Kung ako man ay nauhaw ngayon, wala akong pambili ng mineral water. Kasi kasama na, bibigati lang ako. Pagkikihati sa iyong kahirapan kung ikaw ay katawan ka. Yung iba ayaw eh. Kahit ganito buhay ko, ang hirap-hirap. Naghirap naman si Kristo para sa iyo. Para mabuhay ka. Kaya sabi niya, it is finished. And He gave up His cause that
we might receive the Holy Ghost. He gave up His life that we might have life. The key, the eternal life. Ay, kahit pa mag-COVID pa na mag-COVID eh. Ito lang, may pera tayo ng konti lang. Pero yung pera, talagang kung nabukat na yan sa puso mo, sinipong ka lang ng konti, COVID na yata. Nakakailan lang mo ng COVID na yata. Simptomas to. Masakit lang yung kasukasuan, COVID na yata to. Kaya mga tao ko, pag nasa isip nila, puro COVID yan. Eh pag tinignan ng isip natin, dapat pananampalataya na dyan, hindi COVID. Hindi kahirapan eh. Hindi, pag binuksan ng Lord yung ating puso at saka puno-puno ng COVID to. Hindi, magkaroon ka pa ng maraming tema. Magkaroon ka pa ng pneumonia. Para lalo ba ako isipin, lalo ba ako wala. Amen? The 6:27 ng bukod dyan. Do not live for the food which perishes, but for the food which endures to everlasting life, which the Son of Man will give you, because God the Father has set His seal on Him. Nakasil dyan. Nakasilyado yan, may marking yan. Kaya pag anak ka ng Diyos, may eternal life ka, nabautismo ka sa pangalan ni Jesus, nanali ka sa pangalan ni Jesus, nakatanggap ka ng Holy Spirit, anak ka ng Diyos. Silyado. Meron kang seal. Kaya yung mga iba, pag walang seal, ayun. Ngayon pa lang, sa communion natin, damang-dama natin na buhay ako. Di ba patay na siya? The death of Christ. The life, yung kanyang kapanganakan, the ministry, tinuruan niya yung kanyang alagad para magpatuloy hanggang sa ating panahon. And His death, Matthew chapter 26, verse 26. Kaya tayo may communion. And as they were eating, Jesus took bread, blessed and broke it, and gave it to the disciples. Take it, this is mine. Ang ibig sabihin, kahit napatay na siya, pag nagko-commune yung tao, damang-dama mo yung presensya niya, nabuhay siya. Verse 27. And he took the cup. Binuha niya yung saro. Nagpasalamat siya, binigyan niya kasi kanyang malaga. This cup is shed for the remission of sins. And he took the cup and give thanks and give to them, saying, drink ye all of it. For this is the cup of the new covenant. Kaya pag yung saro, yung kupa, symbolizes His blood. Kaya pag ininom natin doon, may pagkakasala, may pagkakamali. Nagalit, nagmura, gumawa ng masama. Maalala natin, Lord, patawad mo. Buhay, patatawarin ka ng Diyos. Lord, itong katawan ito, mahina, may karamdaman. Pag nanalig ka dyan, pag ininom ko ito, napatawad ako. Yung aking spiritual na nangihina ako, lalakas ako. Kasi buhay ka. Kaya sabi niya, I am the day. Ipatay na siya. Kaya pag tayo pa nagko-communion, alalahanin ang kanyang in the book of Psalms, precious is the death of His saints. Ang Panginoon, pag mananampalataya ka, susunod ka sa Kanya, very precious ang kanyang kamatayan. Kaya bubuhayin ka niya. Kaya natutulog lang ang mananampalataya. Sa takdang panahon, ikaw yung unang pangako. Yan ang pinakamatinding regalo ng Diyos sa atin. Kahit na may kakulangan tayo, kapintasan ng iba, kahit na magandang ginagawa mo, hayaan mo lang, sumunod ka lang kay Kristo. Bakit? Sa mundo ito, meron ka talagang pagsubok. John chapter 16, verse 33. In this world, there is tribulation. But be of good cheer, I overcome. Kalapahan po natin ang ating. Purihin na Diyos. Hallelujah! The greatest gift of God. Libre! Lumapit ka lang sa Kanya. Inaalap niya ng libre. Ang buhay na wala.
Make your choice. Pag napahamak ka, napahamak ang tao, hindi dahil sa Diyos. Napahamak siya. Because that is their own choices. My choices po nila. Ang gusto ng Lord, ang lahat ng kanyang nilalang ay maligtas. Kaya lang, pinili nila. Hindi sila pumasok sa makipot na daan. Hindi sila nabunga ng mabubuting bunga. Hindi sila nagiging matalino. May salita ng Diyos, hindi nila sinusunod. Ang kanilang sinusunod, yung gusto pa rin. Kaya sila ay napahamak.